Hello po mga kababayan, isa pong mapagpalang hapon sa ating lahat. Ayan, andito po kami ngayon sa Barangay Hulugan. Punta po kami sa bahay ni Tatay Richard Jackson. Yung nakasabay po sa aking Father's Day. Siya po guys ang asawa ni Kuya Richard. Bali inabangan niya kami sa kanto kasi hindi namin alam yung papasok sa kanila. So, ayan dahil umuulan sobrang putik guys oh. Ayan, dami putikan sa daan. So, malapit na daw kami sa bahay nila. Ito po pala guys ang bahay nila oh. Sira-sira na yung bubong ng kusina, gutay-gutay yung mga trapal. Ayan guys, nandito na kami sa bahay nila Kuya Jackson. Yung nakasabay nung Father's Day ko. Magandang hapon. Ko. May kuryente, ay may ilaw. Hi, sumangaki mo te. Ito po guys ang kanilang kusina. Ayan. Kung napapansin nyo, ayan, sira-sira na ang kanilang saingan. Kanilang kala na saingan, oh. Ayan. Tapos yan, lupa lang yung baba. Ayan, kawayan yung mga dingding at butas-butas na rin ang ano ito? Hindi to trapal guys, ito yung tarpaulin ng mga politiko pag mag-ano. Ayan. Ayan, pasok na kami kuya. Nagusa. Uso inigdaan ni bunso. Pero may nga sabay-bay ka. Ito ang bahay nila Kuya Jackson guys, oh. Ayan guys, andito kami ngayon sa sa bahay ni Kuya Jackson. Yung nakasabay siya dun sa vlog ko nung Father's Day. Ayan si Kuya Jackson, oh. Ito pala yung niya asawa. Tapos, alin yung bunso? Ito yung bunso. Apo. May apo na. Tas ito, sino na yung bunso? Ito yung, di ba yung, kaso hindi na mahaba yung interview kasi nung karaan sa Father's Day. Kasi nagmamadali nga kami gawa ng, inabangan lang namin siya nagtitinda. So ngayon, uning tanongin natin si Kuya Jackson. Kuya Jackson, yung ano po nga pala yung pangalan ng ama mo? Yung kinikwento mo na hindi namin natapos? Si Edward ano? Jackson. Edward. Boy pa kaya yung kuya? Hindi ko lang alam. Ayan baka may kilala kayo guys sa Edward Jackson. Nasa ibang bansa yun. Oh, ito yung anak niya dito sa Pilipinas. Dalawa kayo kuya? Tapos ito yung mga anak, ito yun oh. Tingnan mo yung ito. Oh, gapo oh. Ito. Kaso wala. Ilan nga kuya yung di ba 8? Ito niya sa kuya. Para wala maligti. So ano kaya? So pang mo ko, nagpatakula. Tita ko. Kain siya po. Nasa naga. Ay sa pang 5. Toto pa lang sa pang 5 ko. Tapos pira na po so yung may asawa. Ilan na yung may asawa? Saro masala. Saro lang. Pira pong apo. Tatlo. 3 na yung apo. May apo na agad siya. Ilang taong ka te? 43. Kunti lang palang tanda nito sa kasi ako 38. Ayan, may apo na. Sana baka maging magkapo din ako ng maaga. Apo ko mag-apo kiatab. Oh, iyan. Nya, ano man ate, kumusta man ang buhay nindo? Na siring ka na dako lang aki nindo. Medyo mapagal talaga. Talo na pagkarapan nga bukas ngayon ng eskwela. Ayan. Nya, pira man ang kinikita ni kuya sa araw-araw. Minsan pag dako lang sira niya, nakakadilin siya may siyang 400. Arog ka subago. 400. 600 bang ko tapin na masahin ni Daski. So 200. May 400. Nya, sa araw po, sa ganyan pong kadami yung anak, ano kaya sa tingin niyo po, sapat ba o kulang ang ganyang kita ni kuya? Tutusun talaga kulang. Pero pinagkakasya minsan. May high school. Ayun, marunong naman si ate mag-ano kasi 'di ba yung kung ano yung kita ng ating asawa, kailangan talaga natin pagkasyahin, kulang man na yan o malaki, pagkakasyahin talaga. Nya, uning tawag dito kay lahat mo itong lapit dito, puro kapatid niyo po. Mapinsan ko yan sa side ni Papa, third cousin ko. So, ako, kapatid ko, nagsunduman sa taas pa. Yung kapatid ni Kuya Jackson, dahil masaya nagkukontak. Minsan, so agong, nagchat-chat sa ako, nagkukumusta.
Pero di man umuwi na dito. Di pa palang kamuti naghilingan mula sa tugang niya, sa personal. Pero ilang taon na po kamo nagsama ni Kuya? Alin na, 25 na kami sa October 18. Kasal po. Maski sa susal, hindi ka mo. Sa birth certificate niya, nagka-problem na. Ay, wala ako yung birth certificate. Sa Bisaya. Hindi ko po Dat maasikaso to ta parang pag mag-senior baga siya. Ay po, baga ito. Ayun guys, hindi pa po pala sila nakakapagpakasal. Gawa po ng si Kuya ay yung birth certificate niya nasa Bisaya po. Saan po Kuya sa Bisaya? Kagaling? Surigao? Pero di ka na marunong magsalita ng Surigao noon. Hindi na siya guys marunong magsalita ng Surigao noon. Kasi matagal. Ilan taong nga Kuya napadpad dito sa lugar na to ng Hulugan? 1997. Ay, Ay, digdi. Hindi sa Hulugan. 2000. 2001 lang kami. Di saan kayo galing dati? Sa Laguna. Yung konti pa lang yung anak nyo. Ano pa lang, yung panganay ko pa lang. Buntis ako sa pangalawa. Ilan taon nga si Kuya? 44. Tapos ikaw, 43. 1,000 taon lang ang ano niyo. 44 na siya ngayon ng November. 44 lolo na kaagad. Lolo na. Ayan guys. Pumunta lang kami dito guys kasi na yun nga nabalitaan namin na medyo maraming anak ng si Kuya. So ang inahanap naman namin dito sa channel ko na lagi kami mag-share sa mga syempre sa mga medyo hirap sa buhay kasi marami nga silang anak. So alam ko na deserving naman sila na mabigyan namin ng konting blessing. So ayan, ibibigay namin yung konting nakayanan ko para sa kanilang pamilya. Ilan tayo yung nag-aaral pala? Lahat sila elementary ni Diwa. Ito sa pasukan, grade 7 na naman. Grade 7. Ayan, bali tatlong elementary. Dalawa lang. Dalawa. Sa pasukan, 2 man na school na. Dalawang high school. So, ang inaano mo po, yung pagpapasukan, yung mga gamit. Ay, ate, purpose ko ba kayo? Na ganyan nga, hindi nga nagpo-purpose. Pero magandang to purpose, malaking tulong talaga yan. Kaso, syempre, delay baga minsan, ganyan Sarap naman sa nang purpose ako. Nata, ito po. Bora naman. Ito naman sa nang high school kung sa Daraga ko. Nata, dahil muli na ugang kang ning mga bunso po. Hindi naman pwede, taso... Ay, may nakakagraduate ka na. Nakatarapos na sinda. Tapos ngayon, yung mga 7 years na sa purpose, di ba tinatanggal na din? Hanggang next year na lang ako. Ilan po yung elementary niyo po? Hindi lang dalawa. Ang grade 4, tapos grade 1. So sa pasukan, grade 2 na ito, grade 5. Grade 2, grade 5. Grade Sino dito ang matalino? Na-sponsoran ko. Sa nga ni baby. May honor ka, baby? Spell mo mother daw, baby. Ismail mother daw. M-O-T-H-E-R. Wow! Marunong siya, guys. Dahil may honor ka talaga, baby. Dahil may honor siya, ito, ako mag-i-sponsor nito ng gamit, guys. Sana, guys, kung sino man ang mapanood nito, ito naman, ang sponsor yung gwapo. Asa na yung high school? Lapit ka naman dito, baby. Mahiyain, guys, yung isa. Wali ka na dito. Asa na yung nagtitiktok na? Sinasabi ka na. Sa susunod, matiktok kami nito, Piglaban nga ni Anong siya. grade ka, baby? Grade 2? Piglaban nga ni siya. Anong gusto mong bag? Anong design? Dawan. Ay daw, ay very good guys. Yan ang gustong-gusto ko sa bata. Yung sasabihin na kahit basta kung ano daw ang ibigay, masaya na. Mag-aral ka mabuti kasi tayo baga mga magulang, ang pag-asa na lang natin yung mga anak natin na sana makatapos sila, na hindi na magaya sa atin, na mag-ahon sa atin sa kahirapan kasi syempre sa pa ngayon yung panganay mo nag-asawa ng ng maaga. Ilang taon po? 17. Syempre nakakalungkot pa ganyan kasi mahirap pag minsan bagay expect din tayo ng matulungan, pero pag nag-asawa agad di naman tayo pero ganyan talaga, hindi natin yung mga ng mga anak natin. Ayun guys, ibigay ko na tong ko at may puntan pa kaming iba. May tili. Ayan. Ito yung bigas tapos konting grocery na kayanan ko, te. Ay, salamat. Ayan guys, bibigyan ko na lang sila ng pambaon at may paso ito, hati-hati na lang kayo bibigyan, okay? Ayan. Ayan, maraming salamat guys.
Yan, maraming salamat po. Tapos, guys, sa mga gusto po tumulong, ayan, i-ano ko na lang po sa description yung gustong magbigay kina kuya, kung paano nyo sila mabibigyan ng kaunting tulong po. Ito po pala guys, ang sahig nila Kuya Richard. Medyo mahina at pabulok na rin. Kaya natatakot ako umapak. Tapos ito naman ang kanilang atip. Ayan, butas-butas na rin yung kanilang bubong. Ayan. Sa mga kapanood po nito, sana po pakishare itong video na to para may makapanood sa kanila, makatulong. Sana may makapanood nito na medyo nakakaluwag at matulungan sila kahit papano. Naka-charge na. Ikaw ang nangingisda, kuya, o nag-angkat lang? Kat na sa siya. Han, mapresko naman dito kasi Ano pangalan kawayan. ulit? Tatay mo? Edward ano? Edward. Ano yan, kuya, ulit? Sabihin mo daw. Dapat sinabi mo sa video, panawagan niya na. Alat, bitaw mo na. Dahil na. Amo man gari kuya. Ano yun, nagadaan na rito. Basta Edward, ade. Anong apelyido? Jackson. Ayan, maraming salamat po sa inyong mga kadayot. Hanggang sumuli, itong yung kadayot. God bless. Bye. Yan, bye-bye na kayo.